grabe. Yan oh, big bike. Big bike. Wow. Wow, tunog pa lang. Saan tayo? Laki ng gulong. Yan sa sundan natin. Wow. Dinig yan siguro. Iiwan ako. Iiwan tayo mga kawaray. Naiwan tayo ng big bike. Naipit tayo eh. Wala na. Layo ang big bike. Naiwan tayo ng big bike. Matulin. Hindi ko nakita kung anong pangalan nun. Ninja ba yun? Ano?
Ninja nga. Andoon pa, naiwan ko din siya. Ninja pala. Ninja 400 eh.